Hi friends! Good morning! For today's video, nandito tayo ngayon sa bahay. Magluto si ate ngayon ng ulam namin. Simple ulam talaga namin to ngayon kasi sayote lang at saka noodles ang aming uulamin for today's video. Mas maganda ngayon ang simoy ng hangin and maganda ang ating weather ngayon friends. So, okay kayo friends na magluto tayo ngayon ng ulam kahit simple lang basta masarap. Hapit na nato mahuman og panit ang sayote. So after this, slice nato siya nga pataas or pahaba. Here. So, this is our sayotes. Naman dyan may kutsilyo nga big ba. Kasi mas prefer ko ni. So, slice na to siya na pahaba. So, we're done with the sayotes. Hugasan sa nato siya. So, hey guys! Let's wash the dishes. So, let's wash this and then after nato na siyang i-wash is ato na siyang tuon. Lutoon na nato ang tong sayote. Isabay na ako og luto ang sili. So, after this, ito nang ihalo ang sayote. So hot. Let's wait until mag-brown siya. And add the sayote. Pwede na siya. Add na po sayote. After mag-wait ka until humok na siya. So, humok naman siya, i-add na natin ni. Let's add water. Para maluto ang.
Wait lang taan na until luto siya. So, I think this is already cooked naman. So, let's add na. Haunon and let's eat na. So, mawala na siya kasimple. Now you have your breakfast. We have the rice. And then, let's eat na. Hali na. So, let's eat na. So, after na ako mag-study din ko. And then, maligo. And then nag-school kayo mag-exam. And wala pa ko tulog. You see this? So big, right? Tamo ko gabi mo. Kanang kusog kag tamak-tamak ba makamata na ko imbes bago pa ako nakatog. Kaya gabi nakatog ko daw yung pagkalasan. Naman. Alam mo, katugol ka. Kaya ko kabanda sa mga lamok. Kung makamata ko, di naman ko katug. At ka na naman nagkuhan sa kong ulo. Okay, almost. Mga 4:30 na ako nakatog. Duha na makadlong exam ron. Tapos, Di makauwi mo sa'yo. depende. Deadline naman na mo sa Thursday sa paper. Sa research. Yeah. Bye.